Kaya ulit ako nakatapak sa dagat. Dati. Nasa ano kami? Gitna ng karagatan. Shout out po sa mga kalingap natin dyan, sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Shout out to si ano. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Kapag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Ayan mga kalingap, pupunta po tayo sa dagat kung saan ay mamimigay tayo ng konting ayuda sa mga naghahanap buhay doon na yung naghuhukay ng ano, nung parang kabibi mga kalingap. Ito mga kasama namin si Rabason. Ayan, Rabason TV. Ayun sila Sagap TV kasama natin. Ayun mga kalingap. Ayan. Tama mga kalingap. Hello mga kalingap, andito tayo ngayon ulit sa Sugo, Tinambak, Marinis kung sana ay maraming, nakita nyo, maraming naghahanap buhay para lang magkaroon ng mamayang gabi, pang nila, mamayang gabihan, kaya sila binibenta rin po nila yung kabibing kinakalot nila. Kasama ko sila, ito, ayan, Pangyaw TV, Sagat TV, Rabason, J Brothers. Ay, tara mga kalingap, samahan nyo kami. Saan tayo bro? Pupunta tayo sana, diba? Ano tayo ng karpat dapat? Magtanaw ko bro. Magtanaw ka na lang dyan. Magtanaw. Sige. Kami na lang. Sige. Ang garo mo lang nagbabagi. Ito mga kalingap, batuhan. Ikaw. Magit na tayo. Ang taga-bitbit po natin si J Brad TV. Kaya subscribe niyo po yung channel niya mga kalingap. Siyempre po para lang na Isa malalim. Lulubog yan. Lulubog sa natagpa. Ayun po si Sagap TV. Si Jagawati. May nanood na? Kaya sa pagay. Punay. Tama ang kalingap may nakuha itong mga punay Ay, tingnan natin, may mga punay-punay. Naku, malas yata tayo, walang nakuha. Nakakuha ka? Nasaan si kaibanan mo? Doon lang ka mo? Saka mo na kay Star. Sabi mo. Ito, salamat.
Picture. Kalampitos TV. Hello, mga manay. Mga manay! Lipat tayo. Diba? Mamatay tayo. Ulit tayo nakatapak sa dagat. Dati. Nasa ano kami? Gitna ng karagatan. Oh my God. Baliktad. Ang dami po ng libras dito. Yung nakita kong ano suso. Sa mga kalingap. So, buti mo. Bisi. Manay! Binibenta pa yung mga pangalan nyo, pang gabi yan dyan. Ano pa yung nakuha? Sinanay. Kumukuha po siya ng punay mga kalingap. Ay, punaw pala. Suso. Ay, nakaload ka lang pala. Kala ko malalim. Ito na yun. Nagabitbit po natin si J. Brad. Matipag yan. Yan si J. Brad TV. Support naman po si J. Brad TV. Ito, anak niyo ba? Matipag yan. Ingat po kayo. Kita natin. Sige po. Ano yan? Nakapatos kasi nalapaso na lang. Bakit po yan yung nakakuha? At kumain nyo lang. Pangulam. Mga kalingap, pangulam daw po nila. Mamayang gabi ano. Ilan na yung anak nyo na nasa po sila ngayon? Tsaga lang. Mas marami ba na ako sa tubig kaysa kati? Saan po sa tubig? Sa tubig. Kapal. Sige na, meron kaming dala. Para pasain nyo. Pandagdag Kaso baka mabasa. Okay lang. Itago niya na lang. Ginahin. Hanap pa tayo. Ito po yung dagat ng Tinambak. Tingnan po, napakalapos na yung pinakalasan. Ito po yung pirming hindi man pambenta lang, pangkain lang. Kasi kung hindi sila gagawin nito, hindi sila kakain hanggang gabi. Kasi ito lang para sa pangkabuhay ng kanilang pamilya. Tara po. Ano yan? Ako na lang. taho. Ano to? At paano po nakuha ang taho? Buti hindi ito naubos araw-araw. Ano? Ano pangalan niya tayo? Robert. Robertson. Ayan. Robert. Robert lang. Magkaiba naman kami daw. Bigyan ng sako yan. Bigas tsaka noodles. Ayan. Salamat. Ingat po kayo. Magkapatid ka mo, magkapatid tugang. Pinsan. Ang pinsan, di ka mo na rin. Baka kainin kayo ng pating. Baka kami pa. Baka hindi ba? Ayan nga. Ano pa? Kaibigan. Pag ano, babalikan natin sila para maraming pakul.
May laman na. Hindi naman po ang okay niyo. Hindi natin kinuha. Mag-aakit na. Makapagpasalit tayo. Wala po, meron na. May ilang kilo na yan? Pangkain lang po yan. Ano mga anak niya? May sandok si nanay. Kakain na tayo. Kain na. Paano ba? Yan, tayo. Gusto mo makahanap. Pwede yan? Yan, sige yan. Ayun, nakakawa ko. Isa pa. Ano yan, dalawin mo yan. Punay. Punaw. Naghanap din kayong punay. Ay, punaw po siya. Punaw. Tulak, mahina. Mayo na. Ang ganit, tulak ito mo. Punaw mo tinda. Ay, naubos-ubos pa tapos. Pwede itong gamitin kami. Ay, masigado. Uy, bibigyan pa naman kita. Ha? Pinukunan pa naman kita ni Ay, Kuya. sakto yan. Ayaw ko nga. Ayaw mo? Ay, teka. Para mag-artista. Ngayon. Mayroon kaming bibigyan sa inyo punay. Punay yan. Maraming. Salamat. Punaw yan. Kayo daw. Sa manyer niya. Ayun pa po, isa pa yun o. Iba yun yung babae. Naka-jacket na ito. Ay, may anak na yan. Oo, may anak na rin yan. Mataga rin kayo. Doon nakakuha siya. Ganun naman. Wala lang. Kailangan minumukay. Puro sabaw. Ano na? Konting bigas lang po. Maling lang. Po. Salamat po. Pangkaig na, may pang-ulam na. Thank you, baby. Kuya. Ito si tatay Bigyan natin ng isang ano ito. Punay. Thank you, baby. Thank you. Ay, sana may kwila yun. May pakila-kwila. Pangkain na kami. Punay. Ingat kayo. Ayan. Kain na kayo dyan ng pati na. May nakuha dyan, dilis. Ito pa mga kalingap yung ano, kinukuha na. Ang tawag mo rito, balog daw, balog. Ha? Ay, meron kong nakuha ano. Ayun. May laman pala yun, parang wala. Magkano kilo niyan? Ito mga kalingap, ang dami. Ah, tatanggal pa. Hindi man lugi. Ay, siya. Isagad mo. Puting-puti. Kahit nabibilat ng araw, mga. Ano yan? Si Bayaw. Bayaw lang yan. Wala ba na eh? Ano po si Kuya Bal? Shoutout Kuya Bal. Punay. Punay. Unang kami sa tatay. May laman na ako. Nakuha mo? Oo, nakuha. Wala hapon mo, marami. Bao. Hindi, may laman talaga. May laman hindi natanggal. May laman buhangin. Hindi oh. Ay, sama nakuha. Saan yung sagap sa sabang? Dinalaglag yun. Ano po? Tinambak. Oo. Nandito kami sa tinambak. Doon tayo, sana. Doon na lang yan. May punaw na yan. May punay yan. Punaw, hindi punaw. Punaw. Punay daw. Wala na nga. O, tingnan mo, wala na. Nagtakbo. Nahiya tuloy kasi yung punaw. Ito pa, umina ko siyang pinay. Hindi, ano yan, walang laman yan. Baluog. Baluog. Baluog ang tawag yan. Oo, baluog. Hindi, bagoong. Wala na tuloy Eh, yung. ayun na, nay.
Meron kaming pangsaing. Yan. Thank you very much. Yan. Good luck. Iba na yung listingan eh. Oo. Ay, sakit. Kalampitos Pangyaw. Yan. Iba man yan, iba man yan. Ilan na lang ba yan? Favorite TV po. Tulungan po natin mga kalingap. Sana makagod sa mga 1,000 subscribers na lang. Ito. Ito, hello sa Japan. Kasama kayong Kalapit. Opo, kasama po kayong Sunod nanonood ang dito. ginawa nila mga kalingap. Ayun mga kalingap, isa naman ang ginawa nila ay magchismisan sa kanilang bahay. Talaga naman. Ganito ang ginagawa nila. Pagka walang ulam, Panghanap buhay nila. kahit pa paano libre ng ulam. Ito, nabusan kami ng bigyan na lang ito ng pera. Wow. Ayun, namimigay na ng ano. Bigyan pa, ano. Dalawa na rin pati ang anak niya ni. Dalawa na? Mayaman naman yata kayo. Mayaman sa punaw. Mahanap tayo ng pungaw. Tungaw. Hindi set ko nga. Ay, pangyak! Kaya. Yan ito baloob. Ako, nag-Facebook po tayo. Ayun. Hanap tayo ng pangyaw. Pangyaw. Walang pangyaw. Pangyaw. Ano Ito. pangyaw? Pangyaw, ibig Oh. sabihin. Ay. Chinese. Chinese. Pwede to? Maliit yan, sir. Good day po sa inyong lahat. Palalakin. Palalakin pa daw po ito mga 3 months. Pwede na to. Andito po kami sa tabing dagat. Minahuli na ako. Oh. Ano yung pangyaw? Minahuli na akong pangyaw. Nahuli sa pangyaw. Nahuli ako. Ayun. Hanap tayo kahit isa lang. Yan, tignan natin, manghuhuli daw sila. Manghuli. Maghanap. Maghahanap. Paghanap. Ang manghuli-hulihin pa. Tumatakbo. Maria Silya Tinado. Ay, nabuksan na yata ito, di ba? Ano kami dito Di sa pa, tabing Hindi dagat. kasi ganito pa. May Kalampitos ay namigay ng ayuda. Sana makakuha tayo ng pangyaw. Pangyaw? Hello! Hello! Yang mundo. O, nakuha ko panghilod. Yan, may panghilod. Panghilod. Nako. Mahirap. Wala. Mahirap na. Christine Santiago, Kalingap, Sagat, isa ka palang magaling na magician. Hey, dapat mag-magic ka. Naka-live ka? Patawa ka rin. Naka-live ka? Ha? Naka-live? Alin? Naka-live? Hindi. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Patingin daw. Naku, naka-live. Walang laman. Walang makuha ang pungyaw. Masarap po yan. bulok na yan, sir. Yung ibig sabihin ng kaibigan. Ah, may nagsabi, may nagsabi. Si Chua, si. Oh, nakakuha ko. Bulaag. Ay, balawog. Ito pa laman yan. Mga kaling. Tara na. Salamat, nandito. Sige na, salamat. Thank you, sir. May Sa sunod na lang iba. May pangsahing na kami kasi may ulam na. Ayun mga kalingap, medyo may marami. May napasaya din tayo kahit paano na pamilya. At babalik ulit tayo para sa sunod na buwan. Yan, may nag-ayuda ulit. Salamat po. Kuya Bal Santos Matubang, salamat sa pagbibigay sa amin ng ayuda at pinamamahagid na rin namin sa mga kababayan natin ng kailangan. Salamat po Kuya Bal at Kalingap Rab. Salamat. Mapuntahan natin. Hello, Douglas Kalampito. Douglas. Douglas ba ka? Hello, Manay. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap.
Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalinga, Kalinga, dance, dance. Kalinga, Kalinga,